What's going on, people? My name is Ron Jake. Ayusin ko lang. And this is my YouTube channel. Sa video na ito, mag-unbox tayo. Mayroon po akong binili sa Amazon na car phone holder or car mount. The name of the product is Desert Waste. Napaka simple lang. Ano yung pakita niya? Ito na po yung sisildan niya. Laki. At titingnan natin. Bubuksan natin, hindi pa naka-tape yung hindi pa naka-seal. So, yan. Napakahalaga ho ito sa akin kasi sometimes hinahawakan ko lang yung telepono ko habang nagba-vlog. Ang hirap masyado. Ano to? Ayan. So, ito na yung mismong holder ng cellphone. Siguro ganyan siya. Ayan. Ito na rin yung bracket. Yan. So, kakabit ko lang siya ng ganyan. Mamaya. Papakita ko sa inyo. Ito naman yung para sa ilalagay natin sa bintana, sa aircon kung gusto natin doon ilagay. Ayan. Kasi 2-in-1 po itong car mount na ito. Pwede sa dashboard, pwede rin dyan sa aircon. Andit, mayroon pa pala. Ito yung ilalagay natin sa dashboard. Tapos ito siya ipapatong dito. Ayan. Okay, the price of the product is less than 3,000 yen. Hindi po siya mahal, hindi naman po siya mura. Desert Waste. Yan po mga kaibigan, at ikakabit ko na po ito. Paano? Sana wag mabasag, no? Nagkamali ako. Baka kailangan mo ng lubricant, boy. Ito na, nakabit ko na. Ayan. Okay. So, ayan na po siya. Ayan na po, guys. Desert Waste. Ayan. Ayan na po siya. Pagkakaalam ko ma-extend to eh. Sana hindi ko masira, no. Anyway, guys, babalikan ko kayo, ikakabit ko lang. Okay? Ikakabit ko na po siya, guys. Ito na po siya. So yan, ikakabit ko lang siya dito. Ganyan. So, just make sure na malinis lang yung surface para mukhang madulas. Didikit kaya ito. Kukuha lang tayo ng tissue. Para siguradong didikit siya. At baka problema tayo pagka matanggal ito mamaya. Yan. So, kailangan lang nating ilagay sa gitna siguro. Ganyan. Okay, so yan. Tanggalin na po natin itong seal na ito. Ayan. Kailangan lang talaga ilagay sa gitna banda. Kasi para maganda siya tingnan. Okay, so yan, okay na yan. Diin lang natin, diin. Ayan guys, finally done. Nakabit ko na rin, ayan. Pakita ko lang sa inyo. Ayan. At nakabit ko na rin siya. So, pwede siyang horizontal at pwede rin siyang vertical.
okay na po siya guys, nakabit ko na. At pwede mo siyang hilahin. Ayan, para ma-extend kung gusto mo. Ayan. So finally nakabit na rin. At may magagamit na rin ako sa aking pagbablog. Okay guys, thanks for watching this video. Till next time. Sa mga nag-subscribe sa aking channel, thank you so much. Domo arigatou gozaimasu. At see you in my next video. God bless you. Sayonara.